10 set yan, tatlo. Tatlo. Siyang ba? Oo. 10. Ito, 2 pa. Di ba yung kinuha na natin sa pera? Hindi pa. Nagbawas na tayo itong ribbon. Para mag-hayo ko. Oo, hi. Nalit na yung hi mo. Dito pala yung pagawa ng mga souvenir. Iwag na, kain na nga yan. Ang sobrang anghang naman yata. Kasi yung pagkain ko, kapain ako. Bang dapat ito. Medyo wag na, mamaya na pala. Ito naman yung video. Sino bang tatawag doon sa kanya? Ay, sorry. Isa na rin po. Maling-mali siya. Ate, ano yung street po ito? Tabora Street. Ayun, Divisoria Mall. Nakakasagabal tayo sa daan. Kailangan i-edit natin. Bali, di ko masinama yung platong nagkakaroon. Bawal picture. Ay, bawal picture.
Pwede natin. Blackberry, ma'am. Pwede natin po. 20 na